Ayan po ang kanilang building, Santa Ana Marketing. Santa Ana, Angeles City. Ayan guys, may mga tinda silang pang barbecuehan dito. At may mga gas. At may mga curtain rod sila. At ang kanilang paglutuan, burner. At may paglutuan. Ito po yung may-ari. Meron silang paglutuan ng fries. Kung hanap nyo yung paglutuan ng fries, meron dito. Tapos may mga hose. Ayan. Ako po yung nagpaalam na sa may-ari. 8532. At ayan po, meron silang timbangan. Meron silang paglutuan ng steamer ng siopaw. Tapos pang puto bongbong. Puto bongbong ito. Ay, sige kuya. Kuya. Tayo'y magra-round. Ayan, paglutuan ng fries at burger. Ayan na po sila. Ayan po ang mga cover curtain nila. At meron po rin sila mga electrical. Hanap nyo ba yung gulong dito? May mga gulong dito. Sa Santa Ana Marketing. Ayun po yung mabait na may-ari. Oh, sige. Oh, Clark, halika nga. Halika, putol tayo. Ayan, maghanap kayo ng pang sapin sa mga tubo, sa paahan. Ito, pwede to. Magkikita nyo lang dito sa Santa Ana Marketing. Oh? Kaya pasyal na po kayo rito at na makapili na po kayo. Oh, susubukan natin. Ito po ang kanilang paninda. Yun, meron silang pang ice crushing ngayon. Oh. Ice crusher. At kung hanap nyo yung shine gas, ito, marami rito guys. Marami rito. At ito naman din ang para sa mga dog. Ayun. Isa pang, kung kayo nais yung magtinda ng mami, eto, patinda sa mami. Ay, pang, oh, ito yung pang mami nila. Pwede rin to, pang mami o pang siomay. Okay, dito na ako. Ayun yung sa pang mami, sa mga sabaw, tapos yung ito. Kung hanap niyo yung paglutuan ng mami, guys, nandito ha. Ayan. Kung hanap niyo naman ay pang siopaw, ito. Mura lang dito guys, affordable. Presyo pang masa talaga. Ito medyo malaki to guys. At kung hanap niyo yung paglutuan ng fries, ito. Pundalawahan, ito. Dito lang sa marketing, Santa Ana Marketing. Ayan. Bisitahin nyo lang po ang lugar na to at kayo yung makakapili na marami. Ayan po ang kanila. Paglutuan ng mami. Okay. Ayan po.
Nag-aayos din sila dito guys sa mga ano, sa mga burner or kalan. Nag-repair sila rito. Kaya kung gusto niyo magpaayos, nandito lang po. Expert po sila. Okay. Okay. Ayaw din sila papasukin. Mother, salamat po, no? Okay po. Ilagay ko sa YouTube.